Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay may theme na Pink Peony Flowers na pang wedding invitation, pero pwede din naman ito ng pang debut invitation. So sobrang ganda nitong gamitin para sa inyong invitation. So kung bet ninyo ito, isa lang yung image na kailangan nyo i-prepare dyan, at ito ay ang Pink Peony Flowers. So yun lang yung kailangan nyo hanapin dyan sa Google. Pero meron akong good news sa inyo para hindi na kayo mahirapan, dahil ang image na ginamit ko dito ay nandyan na sa description box. So kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na natin itong layout na ito. So kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo itong Pink Peony Flowers na pang wedding invitation or pang debut invitation using Microsoft Word. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!